Hello guys! Welcome sa aming YouTube channel, Tres Marias Farm. So ito na nga guys, tuwang-tuwa kami kasi lumabas na si Haring Araw. So ngayon guys, ang gagawin namin dahil kahapon kahit maulan, nagpa-ani na kami guys no mga nalubog sa ulan, sa tubig. Pinaani na namin guys. Tapos ngayon, ang gagawin ko, kami ni Mama ay magbibilad ngayon ng palay. Nakabuhag ha guys yung buhok ko kasi bagong ligo, hindi pwedeng talian kasi basa, sasakit yung ulo ko. Masakit na nga guys yung ulo ko kasi bilad na ako. Oh my gosh, yan guys, oh, basang basa yung palay. Yan yung lumubog sa tubig. Ayan guys, tapos na kami ni Mama magbilad ng palay. So ngayon pupuntahan natin yung nag-aani. Kami-kami lang guys yung nag-aani kasi wala kaming nakuhang tao kasi busy silang lahat. Nag-aani rin sila ng kanilang mga palay. So ayan guys, si kuya ko, si Papa yun sa dulo, si Mama umalis na kasi sobrang init na, bawal siya magbilad masyado. Ayan guys, yung palay, kung makikita nyo, yan, na lubog na sa tubig. Ayan po, oh. Tumutubo na sila guys, oh. Tumutubo na sila. Kasi, 3 linggo na silang nakadapa dyan. Simula nung kasagsagan ng ulan. Pangalawang araw na to guys. Nagpapaani kami.
So ayan guys, tapos na po kami magpa-tracer. So ayan na po oh. Yung iba po hinakot na, yung nakuha namin nasa 57 sako. So ayan guys. Sa wakas ay umaraw na, kaya ito natapos din yung pag-aani namin. Bukas makalawa guys, hataw na naman kami sa pagbibilad nito. Yung iba nito guys ayon, hinahakot na ng kalabaw. So ayan guys, thank you so much po sa inyong patuloy na panonood sa aming mga video, Tres Marias Farm. Yung hindi pa po dyan nakakapag-subscribe, subscribe na po kayo. Thank you guys. Ayan guys, na ano na yan, dayami na yan. Hahakutin namin yan. Ilalagay namin dyan sa ilalim ng masaging. Ayan. Sa ilalim niyan. Tapos tataniman namin ng mga gulay. Katulad ng kalabasa, upo, at saka kung ano-ano pa. So ayan guys, thank you po sa inyong patuloy na subaybay sa aming mga video. Tres Marias Farm. Thank you guys. Thank you for watching. Bye-bye. Thank you Lord.